for DJ Rocky's Secret Files. Mas pinili kong iwanan siya kesa manatili sa akin. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Liza. At ito ang aking secret file. Back in 2019, first year college ako noon. Nakilala ko ang isang lalaking napakaangas, napakahambog, at kilala sa eskwelahan na napakabuli sa mga babae. Palibhasa may itsura, may lahi kasing Japanese kaya maraming babae ang nagkakandara pa sa kanya. Siya naman, malakas sa ang loob na dedmahin ng mga babae at sakta ng damdamin ng mga to. Kaya nung nag-transfer ako sa school na yon, ako agad ang napagtripan niya. Hindi ko nagustuhan ang ginawa niya kasi inangat niya yung palda ko nung nasa kantin ako. Isinumpa ko siya na hindi ako lalapit sa kanya at hindi ako magkakagusto rito. So, napahiya ako sa ginawa niyang pambabasto sa akin. Sa sobrang galit ko nun, itinapon ko sa mukha niya ang iniinom kong buko juice at nagbigay ako ng warning sa kanya. Sabi ko, once na lumapit ka uli sa akin, hindi lang yan ang aabutin mo. Ano ka sa tingin mo? Porket may itsura ka at sikat ka sa school, pwede mo nang bastusin ang mga babae rito? Then mabilis akong tumakbo papuntang room. Akala ko hindi na niya ako papansinin dahil sa ginawa ko. Pero sinundan niya ako papuntang room. Imbis na galit, mukha pang masayang loko. Sabi ko sa isip ko, baliw ba to? Bakit pa siya tumatawa? Tinapunan ko na nga ng inumin sa mukha. Hindi ko alam kung anong meron sa akin pero nagustuhan ako ni Mark. Ang lalaking sikat sa school namin, palagi nang sinusundan ang isang babaeng katulad ko sa loob ng school. Hindi ko siya pinapansin nun kasi hindi ko nga gusto yung ugali niya. Then one day, tinapat ko siya na hindi ko siya sasagutin sa panliligaw niya dahil ayaw ko sa ugali niyang bastos at walang respeto sa babae. Alam kong nasaktan siya dahil ako lang yung tanging nagustuhan niya sa dinami-rami ng babaeng nakaabang sa kanya. Then lumipas ang ilang araw, nakita ko ang pagbabago kay Mark. Nagiging mabait na to sa mga babae at sa mga schoolmate namin. Kaya palihim akong napapangiti sa mga nakikita kong pagbabago sa kanya. Then fast forward, papasok na sana ako ng school nang makaramdam ako ng sakit mula sa mata ko. Binaliwala ko na lang. Pinilit kong pumasok kahit masama ang pakiramdam ko. Then, pagpasok ko sa school, nakita ko si Mark na kumakaway sa akin malapit sa kantina. Masaya ako dahil nagbago na ang ugali niya. Hindi na siya masyadong hambog at nambubuli sa mga babae. Nilapitan ko siya nang merong ngiti sa mukha. Then, inabot niya sa akin yung flower. Nagulat ako kasi first time kong makatanggap ng ganon. Then nung araw ding yun, naramdaman ko na naman ang pagsakit ng mata ko. Pero hinayaan ko na lang. Inuwi ko na lang sa bahay yung sakit na yun. Pumasok ako ng banyo para magsalamin. Then may napansin akong puti sa loob ng mata ko. Binaliwala ako na lang uli. Iniisip ko gagaling rin naman. Inilihim ko sa pamilya ko yung naramdaman kong yun. And aaminin ko, nagsarili ako. Ginamot kong mag-isa yun. Ayoko kasing makadagdag sa mga problema ni mama, lalo na't may edad na siya. Then, ayun, aaminin ko. Habang tumatagal, nahuhulog na ang loob ko kay Mark. Pero nilihim ko lang muna, kasi ayoko ng love life muna. Then, lumipas ang ilang linggo. Ayun. Unti-unting lumalala ang kalagayan ko. At dahil dito, nagpasya na akong pumunta sa ospital para magpa-check ng mata. Lumalabo na rin kasi ang mata ko. Then, sabi ng doktor, may retinoblastoma raw ako na namana sa pamilya. Naalala ko bigla yung kapatid ko, si Jonah. 5 years old siya nang malaman naming may sakit siya. Cancer sa mata kung tawagin.
Nakakagulat, no? Akala ko mga bata lang ang tinatamaan ng sakit na to. Yun pala pati matanda. Hindi ako makapagsalita nang marinig ko na meron akong sakit na namana. Pumasok ako sa school na tulala at wala sa focus. Hindi ko napansin, kumakaway pala si Mark sa akin. Kung hindi pa ako hihilahin, hindi ko pa malalaman na nandun siya. Gusto kong umamin sa kanya na gusto ko na siya, kaya hindi ko napigilang hindi umiyak sa kanya. Sa sobrang iyak ko, hindi ko nga namalayang niyayakap ko na pala siya. Alam kong huli na pero sinagot ko si Mark dahil gusto ko namang maranasan kung paano mahalin, kung paano alagaan, at kung sakaling mawala ako sa mundo, at least maramdaman ko kung paano magmahal. Then mula noon, palagi na kaming magkasama kumain sa kantin. Kahit lumalabo ang paningin ko, hindi ko pa rin pinapahalata sa kanya. Masaya ako sa piling niya. Nakita ko kung paano niya ako alagaan. Hinahatid niya pa ako at sinusundo araw-araw sa bahay. Pero minsan napapaisip ako, sana hindi ko na lang siya sinagot. Paano kung biglang mawala na ako sa mundo? Hindi kami bagay para sa isa't isa. Pero kahit ganoon, hindi ko pa rin maiwasan si Mark. Napamahal na nga ako sa kanya ng sobra. Kaya hindi ko na magawang makipag-iwalay. Palagi kaming namamasyal sa perya pagkatapos namin pumasok sa school. Then sabay kaming gumawa ng homework. Then, ayun, paglipas ng panahon, unti-unti ko nang nararamdamang kumakalat ang cancer sa loob ng mata ko. Unti-unti nang lumalala ang paglabo ng mata ko. Hindi ko maamin sa magulang ko at kay Mark. Wala akong magawa kundi umiyak lang ng umiyak. Then one day, nag-aya ng date si Mark dahil Valentine's daw. Then hindi na ako nagdahilan kasi mahal ko siya at gusto kong mag-date kami. Kaya kahit hindi maganda ang kalagayan ko, pumayag ako. Nanood kami sa sinihan, kumain ng masarap na pagkain. At sinabi ko sa kanya na mag-take kami ng maraming picture sa cellphone niya para marami kaming memories. Nung oras na yon, lalong lumala ang pagsakit ng mata ko. At grabe na yung paglabo nito. Hindi ko na naiwasang itago. Lumalaki na rin yung puti sa loob ng mata ko kaya napansin na to ni Mark. Then, ang tanong niya, bakit daw ako may ganun? Noon naman wala yun. Then ang sabi ko, normal lang yan. Tara na, umuwi na tayo. Sabi ko sa kanya. Then ginitian ko lang siya. Lumipas ang linggo, 2 na ang naapektuhan sa mga mata ko. Hindi ko na kayang itago ang nararamdaman ko. Hanggang sa nag-decide akong sabihin ito sa magulang ko. Kaya lang hindi ko na nasabi dahil inunahan ako ni Mama. Pumunta si Mama sa kwarto ko at ang sabi niya pakiramdam niya hindi na siya magtatagal pa. Pakiramdam niya mamamatay na siya. Hindi ko tuloy nasabi yung gusto ko dahil sa sinabi ng mama ko. Nasasaktan ako para sa kanya kasi ayoko na madagdagan ang problema ng mama ko. May edad na nga siya at hindi na makapagtrabaho pa. Kaya sabi ko sa sarili ko, mag-iipon na lang ako para sa panggamot ko. Alam kong mahirap at parang malabo. Kasi nga nag-aaral pa lang ako. Wala akong sapat na pera. Pero mas pipiliin ko na lang mamatay. At least dun magsasama kami ni Mama. Alam kong hindi na kaya ni Mama yung nararamdaman niya. At wala na akong magawa. Ayaw rin naman niyang magpagamot. Lumipas ang buwan, hindi na ako pumapasok sa school. Palagi akong dinadalaw ni Mark sa bahay, pero hindi ako nagpapakita. Gusto ko na makipaghiwalay sa kanya. Hindi dahil hindi ko na siya mahal, kundi dahil ayaw kong masaktan siya sa huli. Ayaw kong iwanan siya nang dahil namatay na ako. Gusto ko siyang iwan dahil kung sakali hindi ko na siya mahal. Ganun lang yung magiging dahilan ko kung bakit ko siya iiwan. Kaya lang iiwan ko siya dahil mahal na mahal ko siya. At dumating na nga yung araw na kinatatakutan ko. Pumunta si Mark sa bahay, nagsisigaw. Bakit daw hindi ako nagpapakita? At ilang araw na akong ganito. Hindi ako makalabas kasi sinusumpong ako ng sakit ko. Hanggang sa nagpumilit si Mark na makapasok sa bahay namin. Nakapasok siya sa bakuran at hindi ko akalaing magagawa niya yun.
Then sabi niya, hindi ko na kaya yung mga pinaparamdam mo sa akin. Akala ko iba ka sa mga babaeng nakilala ko pero kagaya ka rin nilang mapaglaro. Then hindi ko na napigilan ng sarili ko. Sabi ko, lumayo ka na sa akin. Lahat ng sinabi mo totoo. Pinaglaruan lang kita, kaya lumayas ka na dito sa pamamahay namin. Then wala na akong narinig mula sa kanya. Umalis siyang walang sinabi sa akin. Sa totoo lang, gusto ko siyang sundan para sabihin, hindi totoo lahat ng yun. Gusto kong sabihin na mamamatay na ako kaya ayaw kong makita kang umiiyak. Mas gugustuhin ko pang umiyak ka dahil pinaglaruan kita. Kaso hindi ko na nasabi. Wala na akong magawa kundi umiyak lang. Nabalitaan ko, drop out na ako sa school. Halos nasira na ang lahat. Sinarili ko lang ang problema. Then dumating ang panahong pumanaw na si mama. Doble-doble na ang gastos ko. Hindi ako nakakapagpagamot. Kasi ako lahat nag-asikaso ng burol ng nanay. At hindi ko na kaya. Lumalaban lang ako. Kasi pinipilit kong kayanin. Di na ako nakakapagpa-check up kasi wala na akong sapat na pera. At isa pa, gusto ko na lang mamatay. Gusto kong mamatay nang walang malaking gastos. Kesa mamatay naman ako nang malaki yung ginastos ko pa, 'di ba? Kaya sana maintindihan mo ko, Mark. Kung napapakinggan mo man to, gusto kong sabihin sa'yo na mahal kita. Ikaw ang una at huli kong mamahalin. At kapag dumating na yung araw na nawala na ako sa mundong ito, at least nasabi ko to para malaman mong hindi kita pinaglaruan. Hinanap kita. Hindi ka na nagparamdam sa akin. Siguro nga lumayo ka na at naniwala sa mga sinabi ko. Pero kung mapapakinggan mo man to, sana maintindihan mo. Mahal na mahal kita. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Liza. At ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.